up? It's me again and welcome back sa ating YouTube channel na Marza Nazaro Vlogs! For this video everyone, as you can see nata sa kwarto. So karon dahil nabalik na dyan ang ring light gikan sa atong igsuon nga taga China, no? So actually na sila kuryente, so thanks God. Na sila solar ba kumbaga, dili jud kuryente o kuryente jud na sila solar day. Kasi nakapat lang solar, yung medyo dugay man malowbat, so mo tong ang ring light wala lang nila gigamit. Wala lang ginang laptop ito Pero dili ka na topic na to for this video. So nangagi na ang New Year nga ugagi hapon ta. So nabuthan na ba ang tanan? So unta na imubuto. Actually ako pag year na to graduate ko dai. Charis. So happy New Year di ay sa tanan. Og pasensya nagkaron pata nakabidya yung mga ganon. So, marag na ko gusto kong gisulpot dahil katong-silop-silop ko dahil. Hello everyone! Ipakita na ako sa inyo na ako'y kibuhat ng small clip, no? Small video clip, I mean, no? Nga, katong pagkuhan ko na mo, pag New Year good actually, naglatagaw ko ato, Zay. Dili dyan actually kanang nga night ng New Year, ha? Pagka morning, ana, naglatagaw ko, Zay, dito ko Palompon for today's video. Dito ko anang adlaw sa Palompon, Day, o yung mga ganon. So, work din tayo pag may time. Yung mga ganon. Para natin papalit itong ilimnon, bayot, di mag-uol. Charot. Ayun na nga, Zay, pagdating ko doon, no, pagkabot ako dito, moto, kayo din ang kayo, Zay. Bongga yung mga trabaho natin din ng bongga, ganon. Kasi nga, busy sa work, kasi nga, New Year din yon. Tapos muna, pagkabot ako, pagkabiin, chat na si Bayot dahil mag-design, mag-give basta New Year dahil. Bisag simple design lang naman. Parang alam yung background sa Photoshop. O Photoshop, gano'n, Photoshop mo. Photoshop, yung mga, magkabot ako, nag-design ni Zay. So, mo niya ang among design. Then, nag-pictorials with me, then nag-pray. Yung mga gano'n, kailangan Jimmy ampo-ampo dahil kanang kagabi. Then, mga nag-video, okay, may pinabongga. Tapos, nagtagay sa yung mga linis drink naman lang kasi babae naman kami. Charot! Yung mga ganun. To everyone, na ako gibot yung small clip video, ipakita na ko mo pagkaon dahil simple nga pagkaon na siya, may dato dahil simple, ginagmay. Ang importante, malipayon dahil, no? May uyab or wala. Ang importante, malipayon dahil. Yung mga ganun. So, muna ni Shaw din na ito. Gayon pa, muna niya ang small clip video nga akong nabuhat. So, unta, ganahan mo ani nga video. Turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
everyone, nung ipakita na ako sa inyo, nakita na ninyo kung sa ito mga handa, no? So actually sa video mo nagabalik-balik na ang ubang video, no? Gawa na ko line pang i-video for that night. Kaya nag-video kayo mag-ugmi niya. Basi maka-copyright ba, huwag diha ko mag-vlog, no? Yung mga gano'n. May kung pagpapahulungan ako sila, no? Para lang maka-video ko. So mga ito, karoon ko ng video dahil. Pero, mauna to ang video, nakita na ninyo, ang itong mga panghanda. So, dili importante ang handa. Ang importante, malipayon o kompleto ang inyong pamilya. Ayan! O, malipayon ang tanan. So, Happy New Year, everyone! So, mga to, everyone, huwag pa kakasubscribe sa ating YouTube channel. Don't forget, click the subscribe button and hit the notification bell all para parati ka pong updated sa ating mga bagong video na i-upload. Tapos, mga, follow nyo din naman yung ibang mga social media accounts ko, guys. Ayan. Thank you very much, everyone. No? At shoutout din kay Ronel Amores. Parati talaga siya nagpapa-shoutout. At sa ibang gusto magpa-shoutout dyan, shoutout ho sa inyong lahat. Ayan, everyone. Bye-bye. Love you all.